kilos, huh? 2 kilos of this, and that 1 kilo for that, 1 kilo for this. Separate, yes. This one 1 kilo. 1 kilo that one. No, sorted. Nakabili na ako ng pabango. Tapos ang susunod na pupuntahan ko ngayon na naman ay bilihan ng mga chocolates. Kasi bibigyan ko kayo ng idea kung magkano at saka kung paano. Guys, ito na sa harap ko. Dito tayo makabili ng maraming mga pasalubong na mga sweets, mga chocolates. So ang pangalan Aber Sweets. Isa lang to yung Aber Sweets saka Ayman Sweets kung saan kayo makakabili. So puntahan na natin. Aber Sweets. Daming mga chocolates guys, oh, grabe. So ang bibilhin ko ngayon guys is yung mga dates. Ayan, ang daming dates. So iba-ibang klase, iba-ibang presyo. So depende na sa inyo kung anong gusto nyo. Ito tayo guys, na bumibili tayo ng mga dates. Kasi pag magandang pampasalubong to, sa mas maganda, bumili kayo ng mga pasalubong yung hindi nabibili sa Pilipinas. Dito sa Saudi, ang pinaka magandang pampasalubong talaga dito is yung dates. Kasi wala to sa Pilipinas eh. You cannot buy this in the Philippines, my friend. This is 15 real per kilo. Can I try? Natin tong dates guys na 15 real per kilo. Sarap siya guys. Meron din siyang mura guys na naka ano 15 real na o naka mas maganda to kasi hindi siya dried. How much this per kilo, my friend? Per kilo 15. 15. Okay, I will try ha. Very juicy guys na ano na dates. Try natin yung juicy. Ano siya? Masarap siya. My friend, give me 2 kilos of this. Huh? 2 kilos. Yes. Give some extra. This is the cheapest one, no? 15. This one. 3 kilos, huh? 2 kilos of this and 1 kilo of this. This black. What is the difference of this brown on this black? Different eggs. The taste also. This is how much? I don't really. So better like this. For in the Philippines, the taste of this is the same. So dito din kami bumibili ng mga chocolates. Yan, iba-ibang presyo niyan. Mura lang yan guys, very affordable. Kaya may idea na kayo kung saan bibili. Ay meron ding mga ano dito guys, mga peanuts, mga nuts. Iwan ko kung ito walnuts to, alam ko walnuts to eh. Mga almonds. Give me like 1 kilo each. 2 kilo. That 1 kilo for that, 1 kilo for this. Separate, yes. This one 1 kilo. 1 kilo that one. No, sorted. No mix because I will make it separate there. Okay. Then 1 kilo for the blue. Taste. Yeah, only one. I will share. Okay guys, pag ano, bago kayo bumili, siyempre hingi muna kayo ng free taste. Up. Sarap. Yeah, that one. 1 kilo for that. This one? Yes. Mix, huh? Or only this one? That one. Mix. Pwede mong pwede kang bumili ng halo-halo. Ayan. Ginawa niya. Pwede mag-mix. So, can you make it 2 kilos? 2 kilos? Yeah. Because 1 kilo is only very less. Ayan, meron dun. Kumuha siya dun sa may silver. Tapos kumuha siya dun sa may gold. Ay, hindi pala gold yun, yellow, sa green. Pero iba-iba ang kulay niyan guys. Isa lang ang lasa niyan. There is 1 kilo or... This 1 kilo. Okay, make it 2. One more, yes. How much is per kilo? 35. Okay, no problem. Binigyan na naman nila ako ng free taste. Isang piraso. Yeah. Oh. Then, total na. This one 18 there. 18 plus 18. 168. Okay. Sa halagang 168. Ang dami mo nang nabibili. Promotion. Okay, meron silang promo guys, oh. Only 20 there. 20 real only. I will buy how much this? 42 real. How much pieces inside? Maybe, I will have 24. 24 pieces.
Show me the Ferrero. Yes. Yeah, the Ferrero. Okay, mayroon silang Ferrero, guys. Offer also? I will come inside. This is cash. This how much? 45. This one, 30 pieces. 45. No, I need only small one. Yes. 23 23 reals. real. If I will buy 5, can you give me 20? Please? 22. 22? Okay, give me 5. And give me 2 of this. Box is no need. So 20 real lang to. 20 real, how many piece inside? 6 6 piece. pieces. 20, 12, 40, 24. Tingnan lang. 42. Pareho lang. Mas mura pa nga to eh. Naka 12. 12 sa 40. Ay, bunga pala no. Mas mura pala yun. 6 lang to eh. This 40 real. 40 real. Ito 40, 12 lang. Ito 40. This is 40, 24 pieces no. This is 42. this is better no. Yeah, This is better than this one. Okay, this one this only. is big, small size. This one big size. This is better, but small size. 5 pieces, huh? Yeah, 5 pieces, yes. 5 pieces. Yeah, give me. Okay guys. Pangalan ng shop nila is Abeer Sweets. Abeer Sweets. Punta lang kayo dito sa Jeddah. Jeddah Balad. Okay guys, kain muna tayo kasi nagutom ako eh. Nag-order ako kanina ng shawarma, tapos chai 1 real. Sa halagang 6 real guys, meron ka ng 5 real, meron ka ng shawarma at saka chai. Okay, sige guys, kung nagustuhan nyo ang video na to at sa tingin nyo nakakatulong ay paki-share na lang to sa iba, at kung meron kayong mga katanungan, comment na lang sa baba sa comment section. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong video, subscribe lang kayo sa ating channel. I-click lang ang subscribe button at isama nyo na rin yung bell para ma-update namin kayo sa mga bagong videos. Bye bye! See you!